Tama, tama, tama. Ikaw dyan mag-ibig ka butong ba? Buto din eh. Bukan nga yung tutok ang uy! Main na sila suhay. Main na sila. Talaga kayo tayo nangangahay. Kabila. Pagkulo sa nakita, kaso kita na hindi pa. Balik sa pop. Malas ka maramis ka ba? Malas ka. Hindi ka. Wala dong. Kalbo. Ako na kalbo. Doon ako sa tas kalbo. Kalbo no? Pila ba gano? No. Gano. Uy! Ano nga pangyari mo? Bakit Canada ko? Ano mo? Ako lang itong cloud. So, nababay. Dito ko. Ano ka ba? Ako lang. Ano? Woo! Balik kita. Beach ba nga? Uy! Oh! Ako ang smoke anayo. Smoke pa lang. Ano, Zek? Huwag yan ako. Si ate mo. Smoke. Zek? Sorry. Yo, ano ka dyan? Unsay?
No. No. Habol ng atupet, Victoria. Hindi na nakahabol. National! Kalbo! Kalbo! Wow. Yun talaga.
Kanya ko lagi na. Ano yan? Anong ulo yan? Oh, pagkalitak nga sila. Ano ba naman? Ano ba na na itutungkol ko nga sila? Ito nga, alam ko nga, teka naglaon. Hindi, okay na naman.
Ay, nandun siya. Wala na dyan. Matigas bangat. Malabang. Puno ka rin ako. Hindi ko nga si Badin. Wala sila sa tubig na Maganda mo ba ba? Tapos X. Yung
Ah, Ano pala ito? Uy! Ay, naliti mo. Ay, naliti mo nga makusog dyan. Huwag makusog yun, ha? oo. Ang galing. Ang galing. Ay, yun. Ang liwag na siya parang mo. Ano? Eh, grabe, wala ko lang. Ngayon, isipin mo lang, Mr. Mister. Everything you check, Mr. Mister. Everything you check, Mr. Mister. Everything you know, Mister. Everything you check, Mr. Mister. Not much, Alan. Not much.
Ready ka daw. Wow. Yo, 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 bravo. Takbo, nagkaroon ka na. Ayo, tayo. Lupa.
Kita na kami po. Isip na ayaw. Ito nga, yun.
Ako, sino ako? Ako, sino pa lang yung ko? Saan dito? Saan ako nagsasagot ako? Tingin kasi. Yun. Oo, mga working. Ang power ko. Basta nga, ay, Hindi ka na sagot na siya. Wala ka. Woo! Cinco! Cash. Oh, na 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1 minute. Ten, nine, eight, seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay.
Okay. Okay. So yun, ready na tayo na. So yun. Ready na tayo. So yun. Diba kalasi ka po? Diba ka? Malaya po ka rin sa tarap na matakas. Oo, ano? So yun. Gagawin natin. Di man din nung nag-aaga, no? Ay, No? Di man din nag-aaga. oh, wait.
Black sheep. Sorry. Wala, maya mamakatid. Pati makikat. Ganon. Ah, Ay! nakaw. Mapapadumi sa loob. Ayun, Bukas. So, yun. Nahabol ako ng pizza. Ewan ko kung mahabol niya ako, mawawala ko siya. Punta ka na ka. Nandito ako ngayon sa Port 7. Ay, Port 5 pala. Pagpun. Ano yung number mo? Ang ganda. Pagpun! Natere, out na tapos ka tere. Natapos ka. Si Luis. Ganun siya, sa pagkakalay. Okay. Nas, mapalay ka ka. Sipo yun na sila pati na. Nas, nas. Ano? Nas, sila pati. Basta pinakot. Ay. Okay, ako. Ganun niya. Hindi ko natitikal naman. Uy, tagibo ko. Pangbigan. Diba, mag-garo titiyo? Diba, mag-garo para buhay, hindi mo so, yun. Buwan naman sila mag-solo. What po tayo? Ipunan mo sila kung tawag doon. Ano hanggang, ano mo, 1.5 billion. Okay. Okay. Pababi tayo dito. Ah! Ito ka naman. Gusto ko. Ha? Wala na. Ingat. Diyan ka dyan. Lakas, huwag niyo naman. Okay. Wala na. At ito.
Wait sa tray. Ito. Ito. Out sa advice. Ay, matabi. Yeah. Gusto ka na sana. Yo, Uy. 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 Charos, charos. Uy. Ay, man. Yung iba. Kapit siya po. Start. Ha? Start. Saan? One. Open. Then, start. Tatapabukan yung mga Start na sa one. Saan? Sabi ka ulit ko lang. Hello, pansok na. Ulit na ulit. Sila na lang na mo. Huwag na rin na ka. Kuya, na lang. Sige na lang. Agad. Saan? No. No. Uy, yung ka. Ayos na isip mo. Bakit Ayos. na mo dapat? Ano lang, kuya na lang. Kuya na. Kuya lang, kuya lang. Kuya lang, kuya lang. So, yun. Nakamot siya. Kuya lang, kumusap mo. Yan! Yun na, yun na lang. Yun na, yun na. Saan? Ano na lang? Yes! Usman, ay ko. Saan? Ano na no? Usman, dapat mo laro ng tubig. Okay. Tangayo. Ayo. Tagwa na lang. Uy! Open sa one. Alam? Ah! Right, wabo. Guys, ako kapag ko na ako, guys. Guys, Ano vlogger? Ano? Hindi ba na? Mabubuo pa ako. Pero ano? Password 5850. Anong realty? Ang filter, realty perpol. Ay, realty. Ano ba pinili mo? Repol na sa nata. Anong ko? Yun nga niya. Okay? Password. 129. Password. 12. Ah, 12. Paano kayo magkawari? Paano pagka? Dental, paano? Ako nga ay para doon. Ayun. Bubo. Wala lang yan ka. Ayan na lang. Hindi ako magiging May corona na ako. May corona. Bakit hindi nakalagay dyan? RSVP lang. Ikaw ang nakuha. Ikaw ang nakuha. Alam na. Kaya tinatago nila sa nakuha ka. RSVP lang. Hindi ako. Kumanang. Password lang.
Fifteen. Okay. Oh, yan, oh. Okay. Usap nga. Pero wala ka. No. Pogyo, tapos pogyo. Ang tak nila sa baka tarangan nila ako ngayon. No. Hindi talaga yun. Ganyan eh. Okay. Okay. Yun ang kasi mo din sa sasakyan. Oh, what's happening? Hindi na pa kasi mo din pumatay. Anak ko mo sa trabaho. Buboy, kailangan mo na naman buboy. Sa likod. Saan na yun?
Kaya lang yun. Talaga. Alam mo, ang bataliyo, iyo, iya.
niya alauna. Pagtunan niya gagawa. Kaya napunan ko na. Tapos nasa padyak siya. Ngayon na ako. Minsan pa ka na kami dito sa tulog. Baka na kami dito sa pa. Yan, si Mayor. Ako. Ano ako? Ipatapang kami ng design. Nurse! Ano mo, okay lang ako. Inot! Wow. Ano ka cancel sila? Ha? Ano ka cancel sila? Nagtan mo yung natin ka ba? Napagunan niya. Isa na tinyaw. Tapos na yun, ako na ko ako ni. Tapos nagsilan, tapos kita ko ba? Tapos na, mapupisip eh ha. Iba tayo mo yung madam. Pero nagsabi ko, Yan ako. Parel, kanya na puro. Hindi na.
Makot ka dito. Wala sila ka na. Violet is blue, red is for violet, okay. Yeah. Alito!
Ya. Ano to? Ano to? Ito na ano sa isip eh. Naisip ko mga ano to yung taga. Ay, puta ka! Alam tayo niyo. Hindi kita naman kita. Malanap na ito sa old. Ha? Eh, ha? Wala ko! Ay, para nagduro sa duwan kami na anak. Ano niyo ako sa bising kidya ka sa kaya? Kasi ako sa pinay kita na lang. Ano sa atin? Sa vlog kita na. Kailangan ni wala na ko duwan sa mga tindahan. Oh, oh, kan. Tapos na. Mana ako kayo. Baka sira ako duman. Chan, mana ka chan sila? Ano? Hilot na pala. Dapat kami. Kuya mo. Kita ka. Ada polis mo ako dyan. Wala ka na nito. Sila pa. Yes, bang. Yeah. Pero mga ano sa iyo. Ito sa kuya. O isa ka mo. Wala ka mo. Puro speak ka mo. Wala ba ganda sila? Ay, God. Sila, babe. Sila, babe. Sila, babe. Dapat hindi ka lang. Kada nagsulbo mo.
Ito magluto. Dalhin. Hindi, start na. Stop, stop, stop. Basta, dami ka na. Stop, stop, yes, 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 stop, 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 yes, yes, stop. Basketball ka? Kumbrol, sila gitar, pratan. Sige na! Ako naman gibo. Basketball na yun. Ano naka-jersey yung mga yun? Ornate, may mo sa ornate. Sigit ako. Ano? Wala mo sa ornate mo. Ako yun, ano yun, sa talaga. Para, pwede din video. Anong password? Out na daw, Master. Master Chief! Master Chief, wala ka Master Chief. Tingnan eh. Tapos-tapasaan, ano ba? Ano ba? Okay, kung marami naman. Okay, Ay, salamat ka. Open na. Pag kinakalitaw ko. Okay na, pero Ayun, puto ka. Basta nga, yup. Ayun, walang break. Di ba sa kailan nagsasabi? Kasi wala, hindi ko alam. Ano pa nga ito? hindi. Hindi mo alam kung yan. Rush to rush. Sabi ko yun talaga yung mga Huwag mo na gusto ko dito.
mga hindi na Popcorn. Book. Wala daw mo. Ano naman yan? Kung may isa ba kami yan, gusto kami din hindi naman. Ha? may mawalat na. Sige na. Mawalat ako kay. Nuhu. Ako yung bukod ko. May iba ka dyan? Putoy na dyan? Putoy na ako. Basta, kita. Basta, mahal niya ako. Tignan, mahal kami. Kaya ako na, galit ko sa kanya muna. Sorry, saga. Day, ano no? Ayun, ano? Bali na kami yan, kasi, ano sa pero ano, take ako din. Go kayo, ano mo, ano? Ha? Ha? Di ano? Dahil school naman niya ako, paano kami sa tao? Wala din, wala na. Wala ako, wala ako. Sunod sila ko. Na, mag-explain niyo. Wala naman ito na. Ito ba? Wala mga. Bubong ka kaya? Para mabalo. Durong ang mga ito ka. Yan. Sisigaw na kayain mo eh. Hindi ako kita dyan ano ba yun? May matapos na, gusto na ako ng mga sila. Hindi pa ka, sa mahal ka lang. Ikaw ka madali lang ka ba? Hello ka lang din. Buba, buba lang. Ay, yes, mo. Kung saan kita sa kabalo na, Okay. Wala mag-i-say. Yan sa pag-upload. Okay.
Boss, dala mo yung kape. Hello? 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 Ito nga, di ba po? Ay, dito ang dapat magpanap. Ano to? Katawa na. Hoy! Napalagi. Ano ba nga? Ito lang mga yung Bakit ka? Ano lagi? Ha? Ayop ka? Ay, kumuliter ka? Wala na ako. Ka. Wala. Wala. Okay. Pag-drive. Kasama ka po? Last door. Wala ka. Ha? Relax ako. Umuwi ng tagawa. Bakit ang ulan? Di ba mo kayo si Ma? Ano dyan? Ano? Ibilang kayo na yan. Okay lang. Hanggang hindi siya ako. Dapat, ano? Ano? Pagbarada na, pagbarada na. Madiretso lang ka. Pag mo,
Bakal nga ng ano, mapit na kung kita sa ano, sa plaza. Baga siya po. Sabi ko,
Oh.
Mental trail. Ganito daw, sir. Sorry na, yun. Ano man na,
Walang yelo na tulong. Walang yelo. Walang yan tulong hindi agad. Nag-plastic siya dala. Ha? Meron ka ba?
Wala. Oo, birthday. Wala na. Pag nagpa-print din, ganun na Ano ang pili ang ano? Right? Ano ba siya? Hirap ba ito? ang sabi ko naman, ano nga, ito lang sila niya.
Yan, tulong din ko noon. Pero ito, ha? Bakit tayo sa tayo? Bakal tayo. Hindi lang ako siya kaya nag-go kayo ng dito. Eh, pero po kayo ito, ano, luto. Hindi na, kasi mo yan. Magkinaskas mo, may pwede may tanggal yan. Budaya ini ang sticker niya. Maliban sa sa NCC ba yan? Si Boto Blue. Ito paano ito? Yan, makarbon yan. Makarbon yan sa araw sa yan. Pag napupulungan niya, kung sa nainitan mo, ganap, nag-itong. Bituan mo ako. Ikaw ka sa secret lang ko manila.
ba? Diyan, alam mo yun. Ang 190 pa rin. Kilo daw lang, mali, pan. Diba pan? Mura, sarap. Kilo daw, qualified ako dyan. Qualified ako. Paano ba mag-ikot sa cellphone? Kuya, wala ka. Ano nga rin ko? Ayun ako pa talaga.
Bili ka lang eto ka. Ha? Nabasa yung lakutan mo. Nabuksan na? Sabi mo ito lang bilhin mo. Dalawa ko. Dalawa ko.
Banyak na yun, bili kami ng dito. Lagyan na lang dito. Marami na po.
Ano? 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 Video? Ay, ano ko ito? Ano? Yung Facebook mo niya, pang kuryente, nakita ko. Sa nila. Yung update baga, yung sa kuryente. Nandun sa Kuryente. sa ilalim. Kuryente pala. O, nandun sa
Gawin niyo na po yun. Hindi nagkakakawan. Kawan, okay. Ito okay. Ako na lang ako. Ha?
Yung sabi na pala, alam mo, yung bahay, lagot, laki dobe. Ano ba ka? Kasi mag-ibo nga yun. Suara ng boleh itu dapat candy dulu. Kalau itu
Wala. Wala ka rin sabihin. Ano ba ba? Other. Bakit yun? Tanghali po. Ano ba kayo? Ano na kayo? Riz! Pagkadan! Oo! Punta ka mga kaya mo to. Wala ko yung ayos pa nga. Punta ka mga kayo. Ay, tawag ba kasi muna? Uy, punta ka! Ito ito nga ginagawa ko. Tidak po. Yun ang yun. Agad din mo na. Lagi na. At dahil na pa. Huwag na pa nangayos po. Ano na nangayos po. Uy, pagkakasya mo ba? Sige, sinusubuhay ko ayo. Ito. Ako wala naman siya. Alam mo na, matuna ko, kumega. Alam mo ko. Ayaw, bakit po? Ako na, wala akong nakayos eh. So, yung nakayos pa kami na yung magulang ka. Huwag buhay dyan! Tulong! Baba na! Ito pang mga ikaw, itong suwag. Nawala siya. Ito wala. Ano na, Ben? Ano ba yan? Mag-isabi ng
Benta ka na sabi na. Oy! Pero sa mga Basta kinakalit ko. Diba na? Uy, sundo mo na ba? Ito. Guys, puta mo na yan mga nagpupulit sa kakain ko. Kaya kayo na. benta na benta. Dua man sa lang kilo. Uy, bukan yung buhay yan. Hindi na. Saan kita ngayos ko kayo na rin? Gulat ka! Oy! Pero kung sabay na, ilang ka na kukaan. Wala mo na.
Wah, ada apa macam tahu? Ada apa? Ada apa pun? Yang pada itu.
ka. Bukan na nakakita ka daw. Bukan ano yun. Mura yun. Ayun eh. Uy, puta sila eh. Taganin niya ako. Gusto ko magandang. Ako gusto niya. Ay, di ko alam. Open sabi sa to. Ako pa ginagawa na rin yung ako nagbawas na ito nga oto. Ito nga di ba nakita kung bawas na. Hindi mo ganda sa traffic. Open daw ako. Wala pa makikita ko. Ako pantali ko na naman. Wala, bigla ko. Ang ina mo ka, muli ko, motor, go. Ano ko na pala? Yo, very strong, yeah. Awat mungkin ikut. Padahal ikut kan. Iya, betul. Ini ya, terima kasih bodoh. Okay. Hello. Tama yan. Tumalas.
Ako sabi nga ba sa ito, basta ba, no? Naabot. Gas, mag-gas ka na ba? Research ng o yan, Chike, chike. Gusto mo chike? Hindi ko kaya. Hindi na nagpagigil mo. original Philippine music. Point 55. Yan ang modelo. Oh, then 6.45 million. Nali din ka. Utang nga. O, ano pa kung nakakawala ko na magkala ko kawala ko. Today, You know, I have to listen to the Pinakin mo nga yung call. Pera. Ikaw nga ka, yung, okay na. Okay na. Okay na. Ayan pa kayo. Padaya ko lang pala. Padaya ko lang pala. Eh, mag-lose tayo. Ay, nakaputan ko kasi. Dapat kami na. Kasi nag-video. O, sila na pa, no? Wala ko rin yung boga. Ano yun? Nakikita. Ikagat pero tali ka tayo. Lagay mo lang mo silang perpere. Ha? Patukon? Paano kayo sa kasot na po? Ako dyan. Malamali. Huwag ka black widow. Yun na! Ano? Langit mo yan yan.
Pumili ka na, Ben. At nasapos, makulo ko na next din na ba din na video. Tapos, out na. Yo, labi. Oh shit! Boss ka, Ben. Yes, na, masarap din ako. Pasal buhay ko nga, papayo ko ako. Finish game. Ano gumiyo? Nasaan na yun? So, Bili ka libre pagkain. mga tubo. Bili ka pagkain. Wala. Kaya ako tatawag. Makakabili. Sila pa. Bakit kaya? Hindi mo na kayo tatawanan. Kanawan sa mga sniper sa kita. Parang magawa ko. Wala akong dog. Pa? Tabaran ako. Oh, joke ko. Oo, si Pipiao. Hindi ko ang mahal. Kasi piyak ko yun sa pagkit. Ano si Rusty niya? Okay. Mafia. Mafia. Pulong sa pagkit. Bongga. Pero may sinyaw. Babase. Thank you. Ah, pagsabi ko ng iyo, di ba na ko yun? Yan ka mo. Iyo. Yan ka mo. Di ba na ko yun? Uset box niya. Sa Kashimano. Request ko sa Kashimano Kalo. Hindi ko na ako may trigo. Ikaw na. Buto kayo nga. Ako sa Kanayo. Ano ay yun? Ay puta, parang Masyado pala bigyan. ay! Shit na. Parang magpupunti na sex ko na. Bukod mo. Ito bubak. Ay puta nga yun. Ay puta, nagkaya.
Dia kayak kita tadinya tuh. Jadi wah, Galau nih. Tahu, galau nih. Padahal kan ya, wow. Pre, may tayong katao. Uy! Ay, napusan ka ba? Paano? Iyo, kasi talaga kumain. Oh, my God. Tulog ka na yun. Kasi, Remind natin yung pagkakira. Diba yung day? Yun, ano. tulog lang. Yes. One time. Ito nga, pati. Hindi mo ba Water. ay, puta ko. Sorry naman. Yo, kinamahal ko. Nakikig kayo. Nakikig ka. Ito talaga ba kung malugso? Bilang dati kaya yun. Doon, lagi pa. Hindi kaya nga eh. Why ko na nga
Ako makapag-tino. Ako ayaw. Pati dapat niyo. Tukong kayo. At yun, mabog lang sa water sa gandang sanay. Yung tamayo. Nagkatama tayo. Bullshit ka. Buko ka. Ayo. Nanginama ko ka. Hindi mo ka. Good na ako nga eh. Matak na to. Out na po. Lucy. Papapalit ko na ako. Matrabaho mo na ako bago magabi. Betulan din may kurang lang. Matrabaho ka, Ben? Matrabaho ka? Matrabaho mo lang ako. Praktisan kayo. Di kalaban kami niya, ano? Ano kaya? AI? Bot? AI na timba. Dating ganda ito sa kuya mga alam, ito mo. Ito mo. Ito mo. Paksa ko pa nga ito, dahil nakakahay ko. Paksa ka na din. Dahil nakakahay ko. Ito mo ito. Ito mo kasay ko. Iba talaga. Kailangan ako. Ano ba sa ano? Yan ito, Ben. Nandun sila. Yung sa ano? Ano ko eh? Nandun sila. Yan sa court? Dari mundo, Ben. Ito ang pinag-puting ko na yun sa malilipot. Ako yun na. So, ito ang simba. Siguro ako madali yun naman. Ay, mga inspiration. Matibay na. Ito dahil, lagi lang nga na eh. Ganito. Nakapilang ba din nga, di bago ka maganda? Di ba yun? Para mag-twice yun. Abul ka Facebook man. Oo. Love. Love. Bilang mo. Yo. Wow. Kakawat ako. Zero. Ito na, 50 mo na zero. Oo, dapat school na to bro. Alam mo, nila lang po.
yun. Luma yun. Ay! Luma yun. Sorry yun. Sorry. Ay. Takon ba? Uy. Ito nga, siguro. Tapos siya. Tingin siya. Ano ko, dati ano yun ang pagka ng mga court? Dahil lumapa-court. Yung, nagbabasketball ito. Ayun lang. Pag ano ko siyo? Ano ko kaya pag kayo? Ikaw pa na nga yun. Hindi ka matidalahan. Yun. Ako na maganda no. Balog. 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 Baliyak lang. Kasama. Wala ano, Ben? Ako dyan sa face. Ay. Mapor ko na balik. Ay, dinito to. Papat ng Wipe out. dahil sa bukod ang bati. Wipe out yan eh. Ako na. Bumuka. Wipe out. Ito pa oh. Ayun na. Ito na. Mabuti na. Yun o. Yeah. Nakumat din ang mga tawid. Ito, bilis mo to. Picture, ano nga, picture ko, gusto binahit, ano? Yan, naman yan. Huwag mo yan. Pakayo, tatangad na eh. Ano eh? Bulok na yung. Tutulong. Ganda na sorry yan. Ganda na ba? Pwede din na. Diba ito na eh, kung ito. Ubus na lang ako sa pulong wala.
Yung ba sito? Ano? Huwag pa daw ko mo. Hindi ka lang. Diba na, gusto mo na ako. Ipata ako. Yun. Totoo din Pinoy. Totoo din Pinoy. Siya naman matanda pa sa akin pero may dalaga. Tama yun. Secret pala na nga siyo. Ano sa mga tumayo na Sino mo, si Ben? Sino mo, Ben? Ako ka mo. Sino mo, ito ayo. Out na. Uy, caray. Masih paling ini semua benar-benar. Doon, ayan o, drop kita doon. Nadarang. Wala ko yan nagkali ka na tayo. Nadarang, 5-0 ah. Biro ko siya. Ano ito? Biro ah. Ayan. Ito sabay kita. Pinag-trust. Okay, sabay kita. Enough. Dala po. Ba, lalo mo tropa? Ay, putang mahal.
balik mo gabi na. Ano? Bag. Bal, may kusa. Bye. May kusa, Mike. Mike. Mike? Okay. Kuya. Next. Yan. Pakuan. Kuya niyo. Yung sabi tao, kuya niyo. Bye. Next. Utang nga pa talaga. Yun na, matabi na, matabi na. Ay, labi. Ha? Bakit ko to? Tama? Down. Up. Ano yung punta? Panamit ko. Punta mo rin siya. Ang ina ko. Sus! Pati ay Punta kaya mga Gabi na. Lagi kahon, marong panahon. Lagi ka. Kahon. Food. Yan, minahaw yan. Tumutan. Pati magawa yun ko. Ako yung mga makanado. Alam ito mas pakita. Yun na. Yun na. Yeah. Tapos, tapos na mo tapos na.
Anayo. Ina nga ito. Uy, shit. Ako. Paggabi ka. Sige, mo. Here, garo. Hindi mo makasipot. Ika na. Puta nga, wait lang po nga. Shit, matapos daw kasi. Iman din naman. Ito, ito. Makabla. Hindi ka na makabla. Hindi ka makabla. Matamaan pag-tusip. Puta nga yun. Puta nga,
Dito kaya wala. Pangatlong ano, portion. Tangina mo ka po. Shit na. Ano naman kung ano. O, takay. Yeah. Magpera ka. Ula ang Wala ka, babe? yan. Happy birthday. Ay, puta nga yun. Uy! Ayos. Yan, mga boss. Hindi ako kay Jay. Oh, you know, ako mo nga itong buko ito. Teka na daw. Kain ako ko eh. Tangina mo ka. Shit na. Open sabor. Open sabor. Ah, Gabi na yun. ready? Ulo ko. Ready? Kasi yan ako, babe. Oh, yeah. Lunan mo. Oh, yun.
Oh, yun. Ito, diyan ako. Ito nga, pakulong talaga ng pa. Wala na. So, doon na nga. Ito nga. Nagapit ako ito dito. Kahit, lapit mo yun. Kahit ano ba yun. Puro talaga ako ito. Hindi ka lang doon yung one ko. Nabalo mo ko namin. Wala na pa ang matulog. Lapit mo lang. Teka, okay. Ito kaya nga. Okay. Shit. Nagugulping kami. Oh. Then yung para down into the gas. Then yung para down into the gas. Then para then you are down into the gas. Para buwan pa sa tiga mo kagusto. Ito pa ito naman siya. Ito po lahat sa puso. Ay! Ito ulitin mo. Sige kaya yan. Paano natin kaya naman yun?
malaw. Yun na magasima. Yun. Ah? Pero sinila ko sa mo. Kucho. Iko, ano nila? Ano sa loob yun? Open man. Open man. Word. Ito na ito pinag-iwas. Oh, it's ano yan? Diyan ano? Oh. Johnny one, Ito, which is ano, ito. hindi ka channel. Ano? Like, anyway. Janet. Channel ano channel one. Ako na din. Ano yan? Balik ka dyan.
Abot ka mo kami. Wala. Peter. Puntahan dito kaya. Dito, okay. Kuya, ano bang gamitin mo sa Junjun na ano? Ayaw. Orang mo na ayaw. Hindi na ayaw. Kuya, mo garang pulis bro. Gusto ko hindi na kuya. Jeremy. Hindi tigil sila o. Tawag kay Jeremy. Hindi kasi namin yung pulis sa barkada niyo. Okay, hindi naman sila. Ina, yung sa iyo. Pagpaslupay sa mga ayaw. Grabe ito kayo. Mga paslupay ito. Kaya mo ka nito kung Pwede sa yan. Ito. Wait. Wala ang kalit. Ito lang sa'yo. Hello! Ano ko din? Ako dyan! Ano daw pangalan? Ito. Hindi mo ba Huwag mo na yan. Tama na yan magiging sa'yo. Iya talaga Andre. Ako. Pwede sa'yo. Ika dyan. Pagalan ako. Kita na mo ba nakarayo? Pagalan ako. Talaga yun. Ganun sa ano? Sa Twitter. Oh, magulang ang anak ko yun. Sabi na nga, nauli na sa nasindo. Anak ko, masirin mong gabi kami na. Yung bang gabi na nga, ilang sino. Ay mama, matagabi. Ano, pinabakan mo doon. Ay kuya. Kinuha mo na lang. Lusing ka ba yung ganyan lang? Nakuha mo? Hindi tayo.
Ah, huli pa lang. Ako. Tumulog. Yan ang take ko ano gagawin. Saan yung break? Ikaw ang tataw, babe. Yung duman sa ano? Yan, na ano gagawa ka ano mo. So, ano rin to. Na ano yan? Nagabol. Hey, si Tope. Yung duman sa mga ano, bagal sa may bakalanig bulay. Yan. Ikaw na nito. Yan o! Tiras mo ito. Sinasakyan ka sa nagayos niyo. Pero namin, Daw na ka na. Hindi naman mo. Hello. Hey, ano? Marawas na kaya yun. Hello. Ako, yan naman sa gusto. Si Nico, si Kuya Mar, ano, Sino nagdadaan? Sino Kuya nagdadaan? Jeremy. Bukas magbuka. Ano tinawag yan o? Oo, hindi ka na. Ako, mampagaw. O, tawa ni J1 ko tuloy. Miss June? Miss June? Wala yun. Dapat J1, J05, J1, J05. Sige, sige, muna na. Madumang ka? Madumang ka to? Nagkaroon dito, sige. Kasi nagkaganda. Sige daw. Pwede ka. Wala tayo. Ano yun? Kabaw daw. Ano daw gano'n? Ganun sa tayo? Punta ka. Ayun pa nga. Dahil dito yun. Ano ka ba sa dito ka? Buti ka. Mari na yun. Punta ka. Buta ka. Buta ka. Hindi na namin yan. Bakit ka lang bakal ko ito? Kat, Jay? Ako din.
Siguro ano? 5 mas na ito? Cheater. Hindi na? Kasi ito nga yung bakal. Tira doon. Sure ba yun? Mapira ka nga. Eh, ako na kaya. Iba na ang stage. Hindi mo na tumitig ka na. Matapos ka. Tapos na kayo. Iba na. Hindi mo na stage. Kaya na ito. Wala Hindi siya. mo na yung passport. Yun ang ano pala din ang mga Wala naman kinakapag ko. Manit ka kaya yan. Ano? Laki yung big. Yan na lang. Pero namin. Pero namin. Pero namin. Pero namin. Pero namin. Wala pa late. Ang din passport. Ano, sabi ni. Ano, Pag may nag-ano-an kami. Baliktad ko ba ang tarsiwa? Password 103. Wala sila. Kung mamasir, pwede masir po. Yes. Wala ba ba? Oh, yan. Teka mo na Hindi na. Nagiging ano? May talent, may special talent sa Bisaya. Kung malamig, malalit, hindi na pati. Hindi ka man, parit pa sa malalit. Yes. Ano? Ulit ka kasi. Yun na yung kita mo na tao. Wala. Okay. Bakit ka?
Dapat ang those ko yung sa ano mo. Dapat mo. Or like, oh, di ba kapag may shit dito, Yeah. kapag may shit dito, para sa akin. So, kapag may shit dito. Hindi na sinakaw niya. Si Papa Maya kung sa bago. Mas bilas okay pa. Ano? Oh. Abon. Gawin sa ibang kayo. Gawin sa ibang kayo. Kapag load. Ako na mahali. Huwag naman kapalo. Yung hindi yan. Pero may ano ka, Ben? May style. Ano, may... Gordy sa pan. Gordy! Mansion na! Roll. Ano lang, Ben? Alas kayo? Ito bebe, pag nag-ibang ano ka, mga dirit din eh. Natadilimat na sa ganay. Matuli ka din. Matuli ka din. Uy, ano pa rin? Ano? Isa lang kasi din. Ano? Okay. Ay, parang tikuhan ka lang ako, ito mag-uwi. Nice one. Ang ganda ko, open man. Pabaskat ka, mura naman pa. Ano na naman? Dre, tingin kita Dre. Ano na? Yan na. Ako na account na yan. Pero ang tingin pag-living. Sige. Balong ko daw mo. Sige pa kayo rin mo. Wala, si Timber, si CJ. Yun na ano na pagkala kang to. Eh, Only one step na raw. Buhay tingin ka. Hindi na lang na only one step na Ito mo. yun. Awan dapat yun no. Kung pwede ako na sa lantan. Oh, dahil nandiyon ka na daw mabay ka tayo. Pag-iwan lang kami. Ay, si Birdo. Ano yung si Birdo na? Pasabay na ako, pero pasabay na, Ben. Ay, shit. Hello. Okay, naman yung Facebook din. Wala mo na yung TikTok. Kung wala sa sarang nagsiring kita, ano na yung alam mo? Ganun kami dumo. 6 yung kapital ko. Kalugin mo dumo ka. Para pasok din yung kasi ka po. Color game. Ako, Ay, ito. Pangit ko nga ito. marabas ng dumo ko. Urut ko ano di ba? Galing. Nagmamahal siya. Pero titigilo ko. Magulo-gulo po. Pero masaya yung diya. Ano ba yun? Kawat kami doon. Para sila taon. Hirapat na ka. Saan ka? Ano ba?
ano, lumagyan pa ng mga stool. Awan biwang kami. Kaya lumakira ka doon. Ano ko? Yun. May mga kabibigil ko. Ang nagtaw sa mga nagmahal na. Tiraga namin. Wow. Ganun kami yung orang ng rapid. Balot daw, di ako nasa mag-sniper. Paano man magkakakas? Pumatay ko chilyo. Ha? Likod mo? Wala to. Wala mo, wala Wala mo. to. Chilyo ako. Asimbang tabi-tabi. Ano ba ako mo? Mapagulap. Alam mo, sa mag-sniper. Tapos nagahapon mo ako. Oo. Kung ikaw, wala. Wow! Click sa ano, to be. Hindi mo naman tatawa magkapwa. Mag-click sa click. Jam. Ang view, ano man ang view? Likod mo. Di sa buhay. Mura mo magbalik din. Kasi ba't na daw? Balik pa ako. Wala mo, hindi ka. May nadadigay. Tiraga na po siya. Shisho lang. Shisho. 190. Oh, 9 na ha? 300 na nga. So, malabas. Hindi ka na drilong. Fiction Dragon. Sige, mag-arp ay to. Sorry na magtama. Kinalaw ka lang. Ibo na kamong roll. Hindi yung baga na. Oh, God. Balik ba? Uwi ka yun. Hindi mag-iduman. Ito, pwede na baga mag-iduman. Pwede na lang. Puta man! Ikit ka dyan! Oh! Hello! Politics ko ulo. Meron ko. Dapat kaya di yung bala. One week siya mo rin, Jay. Hindi ka tapos na sa PhD.
country. Ano tempo lang. Pero pati ko, Ikaw yung makalimutan ng mga student ka po ba? Puro glitch yun. Ano, cheater? Cheater nga yung play mo. Siapa kan ni? Maksud tu kan dia betul tu kamu. Dia mau boleh itu baru then na talaga po talaga. Kira buat kamu. Itu ganun mo sa lugar sa tao sa ano. Live sana. Hindi, mag-pang-flow off. Ano? Wala. Nakakaganda na. Orang boleh nak. Hindi na yun. Ambil sa kamu. Wala nga ni Opo kasi mari. Baka madali. No, dito. No, wala pa malo. Yung angat mo kasi na kayo naglalao. Mungkin pa. Sudah ulo na player. Buka din na ito mga players. Yeah. Ginadyo ng bagong phone. Nakabaliw ka ni Pinay. Pero mas di paminta. Hindi na dyan ako naubos na binibigyan ka. Gusto na yung apoy talaga. Para pag luto ko sa park-park ko ka na lang. Hindi, wala na neta. Lagi sa
ngayon ko. Stop! Pati na dyan. Kung nga, Punta, tingnan naman yung dito. Ang biyong kita din na ako. Ay, lang. hindi mo ko. Tayo. What? Bakit mo hindi? Ginagawa. Ano ko lang ito? Ano ko sa rin? Okay. Dahil kita. Lapit daw. Lapit daw. Wow, na ba yung buwan? Uwi ka? Diba, sunod ka. Paglaban sa dikit. Okay na ba? Hindi na ganun. Pero, dapat, Ano, mag-ano ka lang sa vaccine, ano, pero, Tardol? Tarbay? Bakit ang mati? ay, pero fly. May secret pa ko ako. Ano, straight lang? Ano na? Okay, sana. alaman, magalang Pagkat ka may pikis pa. Pero ba yung kasi magkano makinig ka? yung mga Pero sa kabayan, ano? ay, Ren, nakapunta rin. Ano? Ay, wala pa na to. Ay, yun yun, ikaw Nani, yun. Silver. Ano sa kaya sa pubantahan? Local estate. Yung to, local estate. Kaya kapirap-pirap na nga. Bubog kayo. Uy, malipong. Mistake ka lang. Tama ako. Kutim lubid ako. Ano? May kutim sa natin kumapwa ka. Oo. Oo, matagas. Yan! Yun. Luya, o da ko makarika, kay ako Ikaw sa kan. makainuman sa ito. Yan tapay ka lang. Parang po niya sa balay ko. Eh, nag-aalat ng tao dito. Yan o. It's a pelbol. Ay, pelbol. Sabi niya, Pakot yun. Sarong lakwido. ko, Yan ang lakwido sa window. okay, Yan, tama. Over. Over. laban mo. Magaling kitang libinan. Hindi na naman. Oh my God, magkasi din yun. Ano yan? Exit pelbol.
Oh, yun lang. Yun lang. Ay, may help. Yun eh, bako yun ang pistola yun ang raging gambe. Ipon. Tulog na ka mo. Ano yan, Dre? Nakadilig siya. Dilig siya ba yan? Oh, yes, yo. Ano topic mo naman? Butterfly! Ano? Rumano ka rin. Ayun. Ano pa try? 110. Takduro. Ako? Manduro ka po dito yung ano. Face. Ano mo sabi ko? Hindi mo na yung pandokaan. Major. Dali na! Ready na! Bebesto na ni Ator. Pero kinilit. Di ba, sinusa kay Dre? Bakit na nga Ila na nga ito. Balik lang po face. Di ba yung pilog? Bitog? Yes, lang ito. Parehas lang din. Parehas mo din. First skill. Let's go, let's go, let's go. Ayun, sandrin. Kapag sandrin. Ikis ko yung mo. Nakuha ko yan. Nakuha mo yan ako. Hindi ka mag-irong. Nakuha mo ito. Hindi ba ito? Hindi ko ba ito? Kasi chico. Shit. Pili ba sa mga yung pictures? Ano yung tara yung bakal. Hindi pa siya tara yung tray. Wala ka bibigyan ko ka ba din niya? Paano pala si Gordik tapos si ano? Si Gordik tapos paano si Gordik tapos si Rico Itio? Tigil ko. Oh, ito na yan. Hello? Awan na kasi ano? Masusunod ako. Piso. Ano po eh? Oh, sumunod ko. Personal ko lang. Uy! No, hi. Ay, ba dyan ang drink? Oh, kayo. Ay, mamay na. Open na rin. Ano? Gusto ko na rin. No. Una bomba lo interni, no?
Ay, Kylie. Kailangan ko daw yung sigilid mo. Ito mo na yun. Hindi rin ako. Next, sino? Nandun pa. Doktor. Dali, yung ano? Gamit niya ano? Hindi ko sigaw. Dali, yung gamit niya ano? Ay, drink. Kasi mong gabi, no? Diba? Drink, dali, yung gamit Diba? niya. Pwede yung sa... Ikaw na dapat na ganda yung bang gabi. Wala. Kasi yan yung magkamot ko. Diba? Pwede na mag-retrieve rin. Oh, papa. Magkala ko na rin. Sige, Diyos. Kung ano sa tignan, sinabi na ito. Direto. Daya talaga. 45. Oh, 40 talaga. Wow! Tapos? Ako? Yup. Enjoy. No. Sige, Sige, dyan mo ka na dyan. Oo, gabi. Papalyung ako dito. Sinasabi niya rin. Ano yun? Ito, mag-score. Ito, ano, Ray, ano yun? Pastor Valley. Yo, baga natin. Lupin tayo kumain ko. Binawasan mo baga ni Jace. Tinuro doon. At baka nitang wakol. May Sino ka ba minsan ng may si Junjun na ayaw sa inyo eh? Yung pagkakas Police dog. Police dog. Parang ka. Sabi dyan, yung police dog. ano ito mga ang amay ko police dog ang pinaano mo Inagad niya. Uy, ano sa niya mo? Lalaki. Bato mo siya mo. Hindi ko man yan siya. Nice job. Ano gawin? Ikaw. Ano gawin ko lang? Iyo. Parang ko mo. Kaya nag-reload. Gusto niya nga hindi ninakawan si Rizky.
Pero ba din ko na hindi ko sa nanay. O ba ay sa dito na. Pati kung ako Bang! Bakong natin yung dinilay. Gadong ko. Children. Tangan sila. Ano lang mo guys? Siguro ko Mata ko mo yun. Jangan, ya, betul. Betul mana tadi? Restu saya cuma itu. Restu aku yang naik kan? Dia aku tak mau. Oh, mari tuh yang mau. Restu saya naik. Ya, udah dah lagi nak mau. Hindi na ito si Ikot mo din. Meron mo ka ba dyan sa tapos trip? Yung sa may makaw. Tawag ka rin na naman dito. One. Look. Mata bada. Hello. Ayan ito. Sniper man pagdo. Tuloy.
naman siya. Ito na naman, tira. No. Pipi. May pinaka. Mixing Firefly. Room 39. Lord. Yun na dyan. Yeah. Yeah. Tatulog ka pa pala. Ay, kaya na yun. Pwede din. Gabi ko po. Ikaw din mo. Ulan. Ikaw? Bang? Ito? Isa ko? Yan ang sinulog ko. Ito? Malayo, mayroon si Pito. Ito pala. Ito. Babalot na nga ako. Yung raw. Bull ka na. Diba ba? Where are you? Hindi na marulawasan, no? Ito ba? Ito na. Ito na. Ito na. Wala. Ito na. Ito na. Puta. Ito na. Di ba yung si Papa, no? Alam mo. Aldrin. Hello, Aldrin. Wala gagawin. Gusto niya ba? Tayo, girlfriend. Ay, si Tito. Lumanong. Pangalawa, yung plan. Marunong sa bala. Labangan talaga ako may mga balo. Ginaw. Ah, Alam ka? ah, Alam ko. ah. Uy, Talaga nga yun. Close. Ah, pinarap sa akin. Uy. Uy. Click, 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 click. Ganun ko tinagbo. Magaya ako, babalo. Hindi ka man talikod. Ay, ano mo. Nababalo ko pa dyan. Yung parang chikiwan. Marami ka sa harap. Yun ang Nandiyan mo pa si Kagudong lang. Pastri. Okay, naman daw nyo. Ito. kaya nga yun. Doon yung isusuko ko lang sa kuba. Ako daw. Yun, yun, yun. Let's go. Ito tangad lang yung masak sa kayo. Babalik for the week. It's food from the Like a nice boat. Go! Gabi. Yung pala pa kayo mag-inom. Kapaban niya ito. Parang tuloy. Ay, ang tukar mo, bila lang namin. Ano yung shot daw? Kuha mo yan.
Yo. Yo. Apa? Yo. Ano yun mo? Sarap sa amoy. Tama ka mo dyan na ba? Pero, Utang nag-grillo. yun na yun. Mail mo to, mail. Out na sa war. Open. Ano yun? Ay, pinigyan ng war. Open. Sino sa nakawin? Kuya, ano suol? Ber, sa tao, ber. Kapalit. Oh, yun lang ay Kapalit mo. tuloy ko. Ah. Uy, patuloy. Out na sa war. Open. Dinosaur. Ito ang dinosaur. Open war. Tao lang, tulang ka lang sila rin. Dalabi ka lang ulit, ang dalabi. Oo, ikaw mabango, kasi na. Kapag ako. No? Okay. Bukas na, bukas na. Yan, buhay mo. Hindi pa na bilog. Ay, nasa irit mo po. Sabi, tingnan na likuran. Hello. Hello. Sura ba? Romano. Baba. Sinusay. Baba dyan. Ano ba ba? Baba yun na pala ako. Sige, lumandang, lumandang. Doon.
ko lang lang, nasigaw. Utang na ito. Ay, nasigaw. Wala. Wala. Ikaw ako pa nga. Ibig ko kung kailangan ibigay. Tubig, hindi ako matubig. Tubig lang, sarap natin. Tubig. Pag-aso mo yan. Boy pala, yun. Baka talaga papasok. Ito pang mga bala. Kaya kaya, magkano ka na? Meeting. Ba't ka na, Bet? Ha? Iyak na ako. Hello. Kaya tatarap, ito naman. Kasama ni Ito naman. Sila eh. Ganun. Sige ako talaga. Okay. Game over. Game over. Natrata na ako ito ron. Di ko na. Di ko ay. Ano? Ha? Mag-option ka. Yan. Oh, yun na. Ba't ka na, Jack? Ha? Hindi. Ano na rin? Ganda mo, Bina. Hindi na ka mo. Sige. Grabe. Ay, grabe yun. Sige. Ano na yun? Yan, ako. Wala ka ba, Ben? Wala, wala. Aray ko. Ay, sabi yan, Jing. Ayoko na, Jack, Jack. Ano naulot daw? Aray pa. Paborita eh. Pandawa? Wala siya. Hindi ka na sila nga. Jack, ko yung duman, Jack, ko. Wala ako. Arlo, ay, tayo magpapagawa ko sa Facebook ba? Bakit ako makita ba? What's up? Tingko mo ay.
keyboard na nasa computer. Yun na yun. What's one daw? Yun. Well, Kung ay, po, puta ka. Well, bubo. well, well, yan. Well, ha? Well, yan. Yan, matindi. Hindi na bigyan mo rin siya, wala kang... Parang ba yun? Eh, paglaga daw. Grabe. Maluto ko ka. Ano na hindi yun? Pwede naman si Tim Makiris pa. Ay, bakit? Eh, puta ka. Kasi ko na. Ipalagin lahat sa message ko yun. Kasi yun. Nando ako. Hindi ko lang ber. Kaya, kaya. Hindi pa nararamdaman ko matitibig. What's man dyan? Simbang buwan. Baka di ako magkita. Doon, parang pandan ako. Oh, yung pinipiligin ko. Lapit, lapit. Puta ka, ginagawa. Ito na ba? Puta ka nga. Uy! Ito ko lang, uy, kumain. Magulo mo nga.
Buat aja, macam buat. Bukan tanpa kita. Buat bilang aja. Kita bajak dia. Dua din. Kasi mga tuling bayad daw po na. Grabe mo kaya ito para din ang matapos. Tanggal biyanag na ito. Wala to. Ulo! Full bomb! Yep. Gusto niya po. Sarap po, yun.
Alright. Madam. Open man tao eh. Open tayo sa tao. Kaya hindi ba? Parang kita din. Ha? Ay, puta ka nga. Pwede ko na ako sa Facebook ko. Ayun ba? Yan na, babe. Yan, hello, yun, oh. Bye. Ayo, hello, yun. Di ba gabi? Hindi ka na ipalo. Di ba gabi? Yung pangalan ko. Ayun. Hindi sabi ko nga ba? Sarang ko ba yun? Ang